Mga ka-disciple, naranasan mo na ba ang mawalan ng mahal sa buhay? Yung pakiramdam na parang wala ng pag-asa? Pero tandaan, kung saan may luha at dalamhati, doon dumadating si Kristo na nagdadala ng bagong buhay. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 16, sa pagdiriwang ng Memorial of Saint Cornelius at Saint Cyprian, mga martir ng ating pananampalataya. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 7:11-17, pumunta si Jesus sa isang bayan na tinatawag na Nain. Habang siya'y papalapit, nasalubong niya ang isang libing. Isang balo ang nagdadalamhati at ang kanyang bugtong na anak na lalaki ay patay na. Nakita siya ni Jesus na antig ang kanyang puso at sinabi, "Huwag kang umiyak." Nilapitan niya ang kabaong, hinipo ito at sinabi, "Binata, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka." At nabuhay ang patay, umupo at nagsimulang magsalita. Ibinalik siya ni Jesus sa kanyang ina. Namangha ang lahat at pinuri ang Diyos, sinasabing, dumating sa atin ang isang dakilang propeta. Mga ka-disciple, napakaganda ng tagpong ito. Hindi lang binuhay ni Jesus ang isang binata, binuhay din niya ang pag-asa ng kanyang ina. Ang puso ng Diyos ay laging naaantig sa ating mga luha. Kapag pakiramdam mo ay patay na ang iyong pag-asa, relasyon o pangarap, pwedeng dumating si Jesus at muling magbigay ng buhay. At ngayon, ginugunita rin natin sina San Cornelius at San Cyprian. Si Cornelius bilang papa at si Cyprian bilang obispo ay parehong naghihirap at nag-alay ng kanilang buhay para sa pananampalataya. Parang sa binata sa Ebanghelyo, sila ay pinatay ng mundo. Pero dahil kay Kristo, sila ay nabuhay sa kaluwalhatian ng langit. Paalala ito na ang pananampalataya ay hindi natatapos sa kamatayan. Kay Kristo, may muling pagkabuhay. Mga ka-disciple, sa oras ng ating dalamhati at paggawasak ng loob, pakinggan natin ang tinig ni Jesus na nagsasabing, "Huwag kang umiyak." Dahil sa Kanya, may bagong simula at may walang hanggang buhay. Ako po si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless!